What? Buha man ako ng kapil. Hello, sis. Hello, Familia Jolie. Hello, sis. Good evening. Kumusta, sis? Andito ako sa ano, sis? May herring siya, sis. Si, ano, yun to. Salamat, sis. Familia Jolie. Tingnan ko yung channel mo, sis. Familia Jolie. Stress, ego, stress. You want to know glitch? Andito ako sa ano, sis. Medyo madilim siya, sis. Kasi nag-change ako ng ano ba, ng lugar. Familia Jolie. Ito yung channel mo, sis, no? Jolie Familia. Ito ba yung channel mo, sis? Jolie Familia? Si Jolie Familia. O, sige, sige. Bigyan kita ng 2 banana, sis, ha? Dahil lang, sis, ha? O, mag-play ako sa'yo, sis. Unahin ko tong ang art park. Sa Hong Kong ka, sis? Nice. Ano pa yung banana mo, sis? Ilan na yung WH mo, sis? Sis, nasa, ano ka ba, sis? Saglit lang, ha? Nasa GC ka ba, sis? Oh, salamat, sis. Kay ano din, palagi ka na support. Ano lang, sis? Tiyaga lang, sis. Tiyaga lang. Thanks for playing. Jolie Familia. Tini-enjoy mo lang. Okay, sis. Hi, Sol. Sis, na ako din sa kuan, sis. Na ako din sa bodega. Yan. Hi, say hi, baby. I do live. Hi. Hello. Good evening. Ay, andyan si Kaupayan, Sese. Kaupayan. Jolie Familia, Kaupayan. Ay, ang daming nailamok dito, sis. Ay, nako, gatay. Ay, sisi, Kaupayan. Get more faster. Sige. Ano ko yung ano mo, sis? Tikitan kita, sis, ng bongga. I-open ko tong laptop. Sis, andito ako, sis. Naglinis ako kanina sa mga gamit. Ayan. Para pagdala sa Pinas. Yan. Yung mga hindi na pwede nating i-donate. I-open ko tong isang ano, sis, ha, para marikitan ko kayo, sis.
Thank you. Ang hina ng ano ko. I feel so high. High. I mean, sling. Dahil si sa Oo nga sis, mabait yung mga bago ngayon ng friendship natin sis. Oo nga sis, lang. Dikitan na natin to ngayon while hindi tayo busy. Pag magdikit ako sis, huwag ninyo tingnan, mamaya na. Para iwas lagas yan. Na-remember ko yung bago pa ako. Charot. Nag-play pa, nag-play. Dito yung aso ko, oh. Nandito siya, ay. Nakaabang kay mami yan. Andito din siya sis, oy. Si Kaupayan. Yes sis, dikitan kita sis ha. Dahil lang ha. Andito yung balagi sis. Relax tayo sis, oy. Kasi linggo sis. Why you do that? Why you do that? Thank you sis. Oh, dikit na ako sa'yo, Jo. Huwag mong tingnan muna ha. Isa pa yung dikit ko sa'yo ha. Bigyan ko kayo si Kaupayan Vlog. Kaupayan Vlog. I-play ko pa to si Kaupayan Vlog kasi palagi to siyang ano sa atin. Very supportive kahit ano. Busy sa buhay. Tapos, idikit ko bukas yung dalawa sa inyo, sis. Bukas na para hindi malagas. 4 na yung bigay ko. gosh. Si Kaupayan, kunti pa itong ano niya, oh. O, sige, sis. Si Last Spring Flowers Relaxing. Ito yung i-play ko, sis. Mommy. Nalok ko yung ano ko, sis. I-play ko kayo mamaya, sis, ha. I-play ko kayo, mga demoni. Welcome, sis. Bukas na yung dalawa, sis, para hindi siya mawala talaga. Oh, nag-play, sis, oh. Si Kaupayan dito, kabila. Si Joe Familia. Jolie Familia. Sis, may hamang siya, sis. Huwag kayong umalis sa GC, sis, kasi pag mamuni na kayo, sis, masaya dyan. Hey, come. Kay Joe, ano, nag-relaxing at Can you pass this? relaxing at West Kowloon, Hong Kong. Where's my water? Hi, sis! Na-play ako sa'yo, ano, Jo, pangalawa to. Hi, sis Tin! Good evening, sis! Dance videos. Sol Abby. Hi, Baking Yoma Sese from Korea. Ipang ano ko kayo mamaya, ha?
Andito ako sis, pag ano tayo ulit. Andito ako sa bodega sis, bodega charot. Yung bakanting kwarto sis, kasi nag-impake ako sis. Malapit na kasi akong uuwi, charot, malapit na. Pero ano ba? Hi sis, Sonali from Dubai. Yan sis, oh. Yung pake sis, yung anak ko andito din. Hello mga sis, Sonali. Good evening sis. Andito yung mga friendship natin. Hindi mo na ako nag-ano sa GC natin sis eh. More. Si ano mo na yung mag-ano dyan, si Sol Abby yung in charge. Our beautiful friend from Hong Kong, Sol Abby. Mabait, maldita, charot. How's your Sunday mga sis? Ako mga sis, yung Sunday ko is nagpaganda ako, char-char. Sana all. Then nag-ano ko sis, nag-check ko sa family. Then ano sis, nag-clean, yan. Huwag tayo masyadong mag-whitey-whitey sis. Uy, ginuok ko. Mag-relax din tayo minsan, no? Kasi mapapangit tayo palaging mag-ano sis, palaging uy, ginuok ko, palaging mag-YouTube. Diba sis? Yes, mega love shoutout. Diba sis? Masaya talaga sa atin si Sim. Masaya talaga. Mulupan na ako si Sim. Pupunta na ako ng ibang planeta. Masaya si Sim. Kaya pag hanggang mamuni ka dyan, yung mga friendship natin sis, hindi pa yan mga moni. Sila Sulabi, sila Ginas, sila Ate MJ. Hindi pa dyan na yan sila sis. Kasi sa bahay natin sis is super cool. Relax lang sis. Bawal tayo ma-stress. Kasi yung ma-stress sis, nakakapangit yan. Charot. Diba sis? Ganun yon. Huwag tayo ano-ano dyan sis. Enjoy lang natin. Yes sis. Ganyan sila ka sis ka OA. Ang anak ko sis. Yan ganyan siya sis. Kahit nahihirapan niya siya sa buhay niya, sis, buhis-buhay yan siya, sis, na dyan talaga matulog. Tingnan mo, yung anak ko, andyan din. Sada yots. Yung anak ko, nag-shades, nag-ano din siya, nag-eyeglass para hindi maano yung mukha niya, ay, yung mata niya ba. More, boy, okay. Na-I live ka, di may. Hala, Inday, ay, from Hong Kong. Inday, ay. I-play ko kayo, sis. Hello, sis. And say, ay. Andito ako, sis. Uy, mamaya na yung Jesus, sis. Uy, natapos na ko sa natin, TL natin, viral. Mamaya na yung S2S, sis. Magkape tayo, mga sis. Minsan, sis, uy, nakakaano din, uy, nakakapagod mag-edit, sis. Mag-live tayo minsan. Sis, ay, pasok ka sa LS na GC sis. Hi, 8 million. 8 million in the house. Lagi na ako. Sisi, kaupayan. Dikit-dikit na yan siya, bongga ha. Way live, bayot. Si Ay, dikitan na po na to si Ay. Itanaw, tingnan natin tapos na to si Ay na din, si Ay, Inday Ay. May na lang dai, kahit konti, malipay, maya na, Sunali, kasi Sunali, suki talaga yan si Sunali. Oo nga, sis, oy. Aldesek Likaab. Ano si Likaab? Ano ba itong pangalan? Aldesek Likaab. Ano to? Si Leia to? Inday ay. Sige lang. Mamaya si Kaupayan. Bigyan natin si Kaupayan ng banana mga sis. Nasa yan sila sis? Salamat Sinali. Balikan, i-watch kita kayo ha. Naglista man ako. Sulabi. Si Sulabi, palagi na yan siyang ganyan. Si Tens Video. Si Ay na.
May na lang, makaano to sa ano natin. Maka-add sa banana bells. Oy, tulungan natin yan sila mga sis. Ano, nang harang pa ako kay Inday Ay. Tulungan natin si ano mga sis, si Jolay, family at saka si ano sis, si Kaupayan. Baka may mga ninja kayo dyan sis. Oh, baka may mga ninja kayo dyan sis. Mabait yan sila sis. Oh, harang pa ako kay Inday. Mabait yan sila mga sis. Ng mga friendship natin. Kahit hindi yan sila money, nag-support yan. Oh, uy, yung cellphone ko ba mas yung tunglo, oy, yung ang hina ng ganyang music, day. Ginoo ko. Wait. Na-stress ako sa music nga, day. Ang parang walang kain, parang walang vitamin C. Oh, naka-full na siya, day. I tried to program to the death machine. Dili mo na ako dili mo na ako mag-comment ha. Basta i-watch ko siya ng 5 minuto, then i-play ko mamaya ha. I will not shoot you. Oh, ito na si Jolly family. Pang ano mo na yan? 583. Then bukas ulit sis. Singilin mo ako sa GC natin sis ha. Si Kaupayan. Wag muna niyong tingnan mga sis. Iwas lagas. Si Kaupayan Vlogs. Support natin to sila mga sisi. Kasi mga ano to sila. Mga mabait ba? At saka mag-support talaga sila. Yan sis. Feeling ano tayo ngayon sis? Feeling char-char. Stoy. Kay Kaupayan. Pang 130 mo to, sis. Dami na message sa JC. Mamaya na yan sila, oy. Yes, sis. Ano ko to, sis? Ako yung nag-urban nito mga sis. Kahit palpa, hindi siya totally as in perfect. Pero at least na-save ko yung pera ko. Then ako yung nag-color nito, sis. Ako din nag-hair salupin. Ako din nag-keratin. Ako din nag-plancher, sis. Akin na lahat kasi mahal ito mga sis. So, every Sunday talaga, sis, yan yung mga pinagagawa ko. Mag-tiktok, linis ng bahay, mag-look after sa anak ko ng bungga, ganun, sis. Minsan talaga, hindi may iwasan tawag ito, sis, di ba, sis, baking yoma, hindi may iwasan talaga may mag-message, sis, kaya, lalo na pag importante, sis, nag-reply talaga ako, sis, pero, as much as, sis, I can, charot, English, sis, sis, ayoko yung babad-babad, mag-edit-edit, ginawa ko, mag-chika-chika lang, kahit mga walang silbi na mga topic, basta, mapalabas lang yung mga, mga laway natin, sis. Yes! Salamat, sis, love you too. Salamat talaga, sis, si Kaupayan talaga, sis, grabe yan ka-supportive, sis. Kasi, hindi lahat ng mga demoni ganyan. Kasi, syempre, I understand. Nag-ano din yan sila, di ba? Gusto din umangat. Kasi, konti pa yung banana. So, bukas mga sisi. Anong Facebook ni, Jolay Familia? Gusto ko dito mga sisi kasi tawag nito Gusto ko dito mga sisi kasi walang mga abubot. Laptop lang, mga sandata natin dyan, mga cellphone, mga ano-ano dyan. Ayan na, pag lupad-lupad ay okay ba day. Gusto ko dito kasi may peace of mind ako day sa baba day. Mga maingay yung anak ko day. Tapos gusto ko mapag-isa, dito din siya, day. Gusto niya talaga sama-sama sa mama niya. Nag-ano yan siya para protection sa niya. Pero yung kwarto niya sa kabila, protection sa mata niya. Sama niya palagi, day. Ginoo ko. Hello, sisi. Inday ay, nag-ano na ko sa'yo, sis, ha? Yan. Tapos, sis, di kita mamaya, sis, Inday ay, sa isang cellphone, sis. Nag-play pa ako kay, kay tao nito.
Dikit na kasi dito si Baking Oma eh, yung isa lang na ano ha. Muuli na ko pinasis, bakasyon lang, then pupunta na din ng ibang planeta. Charot. Oh, Sisi, Kaupayan Vlogs. Pang ano mo na to, sis? Pang 130 million subscriber. Na all, ha. Pang 130, Sisi. Uy, mga sisi, mga tinda ko to sa mga Pilipinas, sisi. Mga tinda ako kasi dati nag-work ako sa recycle company, diba? So, itinda ko to sa Pinas, sis. Uy, hindi na uso yung pasalubong, mga sis. Yung mga pasalubong natin sa mga close friend, yung mga taong nakahelp sa atin noong unang panahon, yung mga dekada na hindi pa tayo makabili ng mga bigas, ganun. Pero yung mga, sis, mga char-char na, wala, sis. Uy, kasi mahirap yung buhay dito, mga sis. Wala nang pasalubong. Magpasalubong tayo sa mga mahal sa buhay, sa mga friend na nakapagbigay ng bigas sa atin, nang wala pa tayong mga pera, yung wala pa tayong mga charot sa buhay, 'di ba? Yung hindi pa tayo makabili ng mga ulam, 'yan yung mga bibigyan ko, sis. Dares, ay naku, pag mag-approve sila, oy, Ginoo ko. Yung sis, 'di ba? Sabayot. Ito yung matinda ko, sis. Ito, sis, may tag pa to, sis. Magbigay naman tayo, sis, pero hindi naman yung sobra-sobra, tama lang. Ito, sis, sold out na to siya, sis, 300. Ano to siya? Passion na to siya. Passion na to siya, sis. Pero matibay naman Japan, passion lang siya. Pabagahin ko to siya, sis, kaya may dyan. May dyan, sis, carton. Put it. Bali, 4 na carton, mga sis. Hoy, I'm talking, John. Bagahin natin yun. Oy, para makabawi tayo sa sis. Ito, sis. Sold out na rin to siya, sis. Mura na to siya, sis. Made in Japan, 300. Social dye. Sign of usage, ha? Baka talagang online seller, no? Yan. Mga sikanhan na to siya, mga sis. Yan. Nagtubo na ako ng konti. Ito, sis, meron din, yung mga pang churorot lang ba? Mga pang date. Yan. Yan, sis, Hoy! Ito, sis. Pamigay ko ito mga ganito, sis. Kasi may mga tita din ako, mga mababait doon. Ibigay ko to sa kanila. Mabago pa talaga to siya, sis. Giatay, eh. May pa yan siya, yung pagkain sa mga impacto. See you, sis. Okay, sis. Okay. Thank you, sis, ha. Thank you, sis. Inday, salamat, sis. Yeah. Yeah. Ito, sis. Ano to siya, yung pang balay-balay lang, yung pang palengke. Maganda lang to sa Pilipinas. At saka matibay. Oy, sa Japan kasi mga sis, kahit sis, kahit passion lang siya, sis, matibay talaga sila, sis. Pwede mas matibay pa to sa relasyon ninyo, sis. Mga bag, mas matibay pa to sa relasyon ninyo. Charot. Dami, sis. Isa tong sis. Sis. Isang ganito yun to, sis. Oh, baby. May mga din ako dito, sis. Ito, may mga ito may mga buyer na to, may mga to, sis, may mga buyer nga. May yung mga crocs, sis, kasi nag-less siya, mga crocs. Mga crocs. Mga original kasi nag-less sila ba? Mga crocs na mga ganito, sis, pang ulan. Pamay, charot. May din, sis, na-post ko na to sa amin. Yan, mga branded na yan, sis. Sa mga recycle company dito, sis, may mga dyan, yung mga mura lang. Mga mura lang sila, mga sis. So, ganyan, mga sis. Discarte lang yan, mga sis.
Siyempre no, pagdating sa Pinas mga sis, okay lang kung mga milyonaryo tayo no. Ang gamit ng utak sis. Kailan kayo, yan sis, maganda to siya sis. Mura lang yan sis. Sold out lang yan sis. Ito mga damit ko yan pang winter kasi. Tawa ka dyan, Sunali. Tawa dyan. Pang winter ko mga damit. Alam mo naman sis pag nasa ibang bansa tayo, winter, may summer, sis kulang na lang, ano na lang na weather dito. Kaya nag-change ako. Kanina, ito yung suot ko kanina sis. Yan. Ngayon, mag-live man ako sis. Baka mapagalitan tayo ni Lolo. So, ganyan talaga yan sis. Kasi may watcher to sa gilid ba? May watcher tayo sa gilid sis. Hindi tayo magkitaka pasagad o ganun sis. Kaya panganin patay tayo nito sis. Maibig tayo sis. My car is better. Hoy, I'm talking to my friends. Mag-rest na kung may asusuin. Ano? 5 minutes, i-close ko na to. Mga sisi, kumusta yung mga ano nyo dyan? Nakaboto na kayo mga sis? Mga sisi, nakaboto na kayo? Ako not yet. When yung boto nyo sis? Ano yung sabi ni, ano sisi? Ay sa, teka lang ha. Oh, shoot. Si yung gwardiya mo man. Oo sis, ang HRS ko ginahambal, hindi ka magsukso si Lible sa labas. Okay lang mga Junjun sis. Ang malaking Junjun sis. Charot! Charot! Charot, Charot. charot, Charot daw, sabi ni Junjun. Yung ano mo sis, yung sa baking umak. Anuhin ko nga si baking umak dito. Ay sis, idikit kita sisi. Baking umak. Andito ka pala sisi. Hindi ko na nagdikit dito. Si Tins video, tingnan ko din lang ha. Dikit to. Ay, wala pa di ay. On the way na kay Tins videos at baking yoma. I-change ko muna to na ninja ha. Hindi lang ako mag-comment ha. Oo sis, ang ano sis, yung cellphone ko sis, kasi sa dekada, ano pa to sis? Anong dekada pa to sis? Ginuho ko sis. Tawag ito, ang hina ng boses niya sis, parang walang vitamin C. Okay. Tingnan mo, naka-full na siya sis, parang walang vitamins. Parang galit na galit siya sis. Oh, shoot. Oh, loud na daw siya, loud. Kaya na lang, ilagay ko na lang yan sa ano. Tiwit-tiwit yan siya sis, or dayang-dayang. At Jollibee and Fairwood HK, thanks video. Alam mo, Jollibee pala sa Hong Kong. Sana all. Nalista ko sis, oh. Unboxing. Xbox. Ano tong Xbox sis? Ano? Baking Uma. Xbox. Ano sa Korea sis? Winter pa sa Korea sis? On. Mga sisi. Pang games din eh. Pang games pala to. Parang bingo sis. Can I go now? Ito naman si Tens video. Kain ng kain sis.
Sana all may Jollibee. Same lang yan dyan sa Japan. Ah, okay, okay, sis. Kasi 1 hour lang dito, di ba? Uy, gusto ko talaga sa ano. Uy, magaganda talaga yung mga friends natin, no? Ang ganda din si Tins video, oh. Si Baking Mama, mga gwapa talaga yung mga timwaray. Playing pa mga sis. I-full watch ko to, sir. Mamaya pa to, 8 minutes. Sisi, ano, mag-bye-bye muna ako, ha? Nag-play pa ako sa inyo, ha? Mag-bye-bye. Saan naman, nawa man. Kasi may gagawin pa ako, sisi, sa bahay natin. Char-char lang to, sis. Pang pa-char-char kay Lolo. Sol Abby, Lolay, ano ba to, Lolay Familia, Opayan Vlog, Tens Video, Baking Oma, Sanalik Vlog, Inday Ay. Thank you so much, Sol Abby. Thank you, sis. Say hi. Bye-bye na to them, love. Oo, i-play. I-full watch ko to si Safe. Na. Hey, say bye-bye na. Good night. Stay motivated, beautiful, and happy. Thank you, guys. Good night.